Good morning, guys! It's Tuesday. So, right after ng holiday namin, RDO ko, guys. Wala akong work. And ang lamig today. I love it. Anyway, magko-coffee ako, guys. Coffee. Ito yung 3-in-1 na Nescafe lang yung sachet. And I will have Skyflakes ata. Namiss ko yung Indomie. Mag-i-Indomie ako today. Sobrang tagal na ako hindi nakakain ito. Indomie tayo mamaya, guys. And then, Skyflakes ako for breakfast. Yan lang yung aking brekkie. Sabi pala ni Dan sa akin, kainin ko yung light and easy niya. Hindi ko yung kakainin. Mag-i-Indomie ako. Pinipili talaga yung hindi healthy over sa healthy, no? Ang sarap kasi ng Indomie. Anyway, pinapanood ko lang yung video ni Chris Lumagi. Hi, Chris! Congratulations pala ng over talaga. Yung baby boy haul, baby boy clothing haul niya. Guys, magluluto na ako ng mee goreng. Alam nyo ba, guys? Alam nyo ba? Kanina nagising ako mga 8:30 nung umalis na si Dan. And then, nag-edit ako ng video. Hindi ko siya natapos kasi sobrang haba. 1 oras yung second day namin dun sa Victor Harbor. Hindi ko siya natapos. And, minake ko na yung bed. So, okay na yung bed. Tapos, nagpunta ako dito. Nag-coffee ako, diba? And usually, after ko mag-coffee, like, energetic na ako, guys. Okay na ako. Bumalik ako dun sa bed kasi chinek ko lang yung video ko kasi I'm uploading a video. Chinek ko lang yung lapi kung hindi ba nag-sleep. Ay, guys, ako yung nag-sleep. Natulog ako. Sobrang pagod na pagod ako for some reason. I do not know why. Pero natulog ako hanggang 2:00 ng hapon. Paputol-putol siya kasi tumawag si Dan. Ewan ko ba, guys, parang natulog ako na parang gising-gising kasi kahit silent yung phone ko, nakita ko na parang umilaw siya tapos si Dan tumatawag. Hindi ko siya nasagot kasi akala ko na naginip ako, guys. Hindi nga tumutunog kasi. So, nun, pagising ko siguro mga 2 minutes later, nakita ko may miss call si Dan, tinawagan ko siya. Wala naman, sabi niya, all good. I just wanted to check kung okay ka lang, ganun. Ba itong asawa ko, chinecheck niya talaga. Kapag day off ko, ako lang mag-isa dito, chinecheck niya lagi kung okay lang ako. Anyway, yun. Natulog ako hanggang 2:00. And pagdating niya na Dan, sasabihin ko sa kanya na tulog ako hanggang 2:00. Sobrang saya nun, guys. Kasi lagi yan sinasabi sa akin, kapag day off mo, mag-relax ka. Kagabi, sabi niya, huy, malinis na yung bahay, ha. As in, sobrang naglinis na ng bahay. Kasi nag-general cleaning ako before kami nag-holiday. So, sabi niya, ang linis na ng bahay. Huwag ka naman mag-film. Sabi niya, magpahinga ka, sleep in. Sabi ko, yeah, I will sleep in. And sobrang sanay na sanay kasi ako, guys, na maaga akong nagigising. Wait, ilagay na nga muna natin yung ko. Boiling na siya, best. Tawag na yung pangalan ko. Sabi niya, hoy, Rhaze, dal-dal pa more. Dal-dal pa more. Lagay muna natin si Migoring. Kasi gutom na ako eh. Sobrang haba ng tulog ko, ha? I'm so proud. Dito na naman tayo. I'm so proud of myself. Mag-film sana ako, guys. Kaya lang iniisip ko, kapag nag-film ako, dito na kasi ako nag-film. Diyan. Wait. Diyan. Dito na ako nag-film. Sabi ko, dadalhin ko na naman yung table, yung equipment. Sure, equipment talaga. I-camera lang naman yung ginagamit. Makapa-equipment din ako eh. Well, yeah, yung lighting ko, ganun lahat. Ay, nako. Gagawin ko sana yung I tried following. Aisha's, makeup. Ay, mahal ko. Yeah, pero hindi ko alam kung magagawa ko yun today. Kasi gusto ko din sana ayusin yung filming room ko. Pero, I don't think I will do that. Kasi gusto kong ibonggang-bongga tong pahinga ko ngayon. Wala akong gagawin. Well, kailangan din tapusin yung edit ko, but that's it. Easy peasy, Japanesey. Okay, malapit na maluto itong ating mee goreng. Luto na ba yung ating... Oh, yes! Luto na yung ating rice, mga kaibigan! Gusto ko sana magluto ng sayote. Sayote na may yung niluto ng mama ni Kat. Masarap yun. Tagal na nun. Yung first, last visit pa niya dito, nagluto siya ng sayote. Ginaya ko yun. Fail yung akin. Iba din yung akin. Namiss ko itong mee goreng. Alam nyo ba, nung na-feature ko itong mee goreng, lagi ko naman itong fini-feature, may nagko-comment na pangbansang pagkain ng mga OFW. Yun din. Sarap nito. Ang naka-introduce sa akin nito is si Dan. Nagpunta kami ng calls nung bago pa ako dito. Sabi niya, hinahanap ko yung guys.
hinahanap ko yung, ano ba to? Pancit Canton, yung chili mansi. Eh, wala naman siya sa Coles, wala naman siyang ganyan. Pero, every time pumupunta kami, like, dumadaan talaga ako sa Asian section ng Coles or Woolies, kung saan man kami pumunta. Just in case, diba? Kasi wala akong kaalam-alam, bago pa lang ako dito. Sabi ko, baka naman, ngayon meron na ganun. Pero wala talaga. Sabi niya, ito na-try ko na to, masarap to. And hindi yun kumakain ng noodles eh. To sabi niya, ito daw, masarap na try na daw niya. So sabi ko, sige. Nung pag-try ko, guys, ang yummers, iba din. Lagi kami may stock nito, pero hindi ko naman siya kinakain lagi kasi alam ko na hindi talaga maganda sa katawan yung noodles, guys. Pero, kung paminsan-minsan lang naman, and it makes your tummy happy, why not, diba? Ayan, ang sarap na niya. Lalagyan ko to ng rice sa ibabaw. Kakain ako ng bonggang-bongga, tapos manunood ako ng... Ano ba panoorin ko? Lalo na sangre. Sige, manood tayo lalo na sangre! Good. I didn't do anything. Good. How does that feel? I slept till, guess what time? 12. No. Later? Yeah. 1. No. Perfect. 2. 2. Really? Wow. No, I had coffee and then I slept again. I'm gonna eat before we go then. Okay. You gonna eat or not? I had coffee. Do you want to eat? No. Sorry. Why? I've been watching my show as well. Sorry? I've been watching my show. You what? My show. The La Luna Sangre. Guys, maraming mga ants. Kita niyo ba yan? Na-spray na yan ni Dan. Bakit kaya? Bakit kaya maraming ants? Galing dyan. Galing siya sa labas, babe. It's from outside. Guys, sorry? You bring your purse in? Purse? Yeah. Yeah. Yep, I have my money here. Guys, full na guys. So, medyo malamig na siya ng slide sa labas. Pero mainit. So, malamig na mainit. I'm just wearing yung pa-duster ko. At saka cardigan na black. My son is, I think I got this from Forever 21. Matagal na to. Nasa Pilipinas pa ako nung binili ko to. Ito yung sinuot ko sa Victor Harbor. Punta kami ng Kmart kasi bibili kami ng juicer. Danny wants juicer. Do you know that a lot of people have been commenting that you lost weight? I put it back on after the weekend. No, I posted that picture of us in Granite Island and they said you lost weight as well. Yeah, but I put it back on. Put a few kilos back on. How many kilos? I probably would a couple, I reckon. I drank a bit of beer and ate a bit of food. Yeah, marami siyang guys. Day off niya talaga kasi nung weekend. Day off niya sa pagda-diet. So, wala siyang control sa pagkain. Kain pa more. At saka inom pa more. How many bottles of beer did you finish? Do you remember? About 12. 12? Oh yeah, okay. Dami nga. Here, babe. Dito na kami sa Kmart, guys. This one. $59. Juicer. Large juice still. Maybe they have a small one if they have a large one. Pero yan, babe, gusto niya mag-juicer, guys, kasi mag-shake siya. Like, yun lang yung kakainin niya for a week. No, hindi naman siguro for a week. Diba, nagla-light and easy kami. And sobrang daming, ilang days din siya hindi naka-light and easy. Hindi niya nakain yung light and easy niya kasi nga umalis kami. So, sabi niya, hindi na lang muna tayo mag-order kasi due na kami mag-order bukas. Sabi niya, hindi lang tayo mag-order. Kakainin ko yung anong natira sa light and easy ko. And then, mag-shake siya, veggies at saka fruit. Tapos i-juice niya. Tapos yun yung kakainin niya daw. So a lot of people are asking, babe, what are you doing? So light and easy, and then he's running as well he's not running every night, but he runs at least 3 times a week? Pretty cool. Yeah. So tumatakbo din siya, guys, ng almost 1 oras. 3 to 4 times a week. Tapos he's eating good kasi yung light and easy okay naman siya.
Yung light and easy is 1,400 calories. Is that 1200. it? 1,200 calories. So, 1,200 calories yung pinili namin. Yeah. Now, magju-juice siya. Juicing. Tingnan nyo to guys. $2 na lang. Oh, off shoulder. $2 na lang. Kaya lang hindi yan kasya sa akin. Malaki. Ito yung mga hinahanap ko guys. Yung mga yellow. Maganda ito yung mga naka-sale kasi kitang-kita mo. Ito manay. Oh, naka-sale manay. Ang ganda to eh. Social tingnan ano. Rose gold. Kaya lang ito mga hindi naka-sale yung mga paddle brush. Wala, $3. Ano yung $3? Maganda yung brush na yun ha. Ubus na. Yung elf guys. Oh, $2 na lang yung iba. Ito oh, lipstick. $2 na lang. Hala. Ayay. Matte ba to? Burgundy. You know what? Try natin yan. $2 lang. Ano yung $2? Ubus na? Ay, hala. Ang ganda ng kulay. $2 na lang. Pwede ko itong suotin. Kaya lang 3XL. Hala, naubusan na sila ng ibang size. Ang ganda ng kulay na yan. Iba talaga sa Kmart eh. Naubos. Thank you for shopping at Kmart. Welcome. Please scan your first item. If you have a Flybuys card, please... You put it there, babe. Please place item in the bagging area. Yes. Dito kami sa ano, heaven. Is this heaven? When was the last time you had chocolate? Sunday. Oh, did you? Oh yeah, you did. Oh my gosh. It's like Tuesday. Si Ann, kasi yung may kasalanan. Si Ann nagdala ng ano, chocolate sa Victor Harbor. Saya mo ah. Good. Hala, babe, 75 cents. Oh. What is it though? Rabbit. Peter Rabbit. That's 75 cents. Maltesers mini bunny. Ah, still good. Babe, you want tissues, right? Here, babe. Tissues. This one, oh, power. Ito yung sa'yo. For power. Hello, I want socks. How much is this? Is this on sale? What's that? I like socks to wear for the winter. Hanap ako ng yogurt, guys. Gusto ko mag-yogurt. Oh, 25% off. $2. Para sa snack ko bukas. May chubani, babe. $1.50 ang chubani. Naka-sale, oh. Peach and mango? How much? $1? Sige, I'll try that one. Do they have peach and mango from Chubani? Chubani. 150 na lang. We're home na, guys! Nagpunta lang kami ng Kmart at saka Kohl's. Mabilis lang kami. Yung mga kailangan lang talaga yung binili namin kasi gusto din talaga ni Dan i-check yung juicer. Binili niya yung juicer. And then, we need this kasi konti na lang yung ano namin, ah. Mauubos na. Dishwashing liquid. Naka-sale to, guys. Half price. So, I think it was $3 originally and $1.50 lang siya. And then, I got this. Kasi may na nagko-comment na wag daw gumamit nito. Kasi nasa scratch daw yung ano, yung non-stick. So, ito na lang yung binili namin. So, foam lang siya. Scotch brush. Yan. And then, I got tights as well. Very opaque tights from Buns. Kasi naka-sale siya, guys. Half price. So, originally, $12. $6 na lang siya. And then this, wala naman ako. Tapos na, kaya lang naka-sale eh. So, timing kasi kapag meron ako and kailangan ko bumili, hindi naka-sale. And this is something na lagi kong ginagamit. Like, of course, diba? Lagi tayong may bisita. So, yeah. Tampax Pearl. And then, ito yung ginagamit ko na panty liner, guys. Sobrang ganda nito. Sobrang nipis lang na parang wala lang. So, kahit na nagtatampon ako, naglalagay ako ng panty liner. Kasi, just in case. I think tinanong ako ng isa sa mga, tinanong ako ng mga inday kung hindi ba siya nagli-leak. Hindi nagli-leak. Nagli-leak minsan. Sobrang minsan lang. Kasi I make sure na nagpapalit ako lagi para hindi ako maabutan ng leak. Tapos nagpa-panty liner din ako. Ang maganda sa panty liner na to, sobrang nipis na parang wala lang talaga siya. This is the U-liners. Yung nude. Meron din sila nung isang variant, yung sport. Manipis din yun pero mas manipis yung nude. And then fabric conditioner. Ito yung magandang fabric conditioner, guys. Mura lang to. Fluffy. So, na-try na namin yung surf, yung malaking surf. Na-try din namin yung fluffy concentrate. Kaya lang, lagi akong
Kaya lang aksaya yung concentrate eh. Kasi kahit na alam ko na concentrate, pinupuno ko pa din siya. So, sabi ko, wag ko na bilhin. So, same brand siya. Hindi siya kasing concentrated ng isa, pero malaki siya. And, yeah. Maganda siya. And then, dalawang Chobani yogurt para sa snack ko. Mango. Yun lang. And then yung blister nila. Guys, I'm cooking pinakbet again. Meron kasi ako mga natira from last time na nag-cook ako ng pinakbet. And okay pa. Okay na okay pa yung mga gulay. So sabi ko magluluto na lang ako. It's actually late. 8 na guys. And yeah. Nagsisimmer na siya. Lalagay ko na lang yung mga gulay after. Sensya na ako maingay kasi nanonood kami ng Married at First Sight. So yeah. Gusto ko kasi ng masarap na ulam. And iniisip ko kanina mag-iitlog sana ako. Sabi ko hindi naman yung masarap. Eh, tapos meron akong rice. So, yes! Pinakbait! It's looking really good, guys. Ang ganda nung ang palaya kasi very light. Ito yung nabili ko sa Parafield na Asian grocery. And yeah, tapos na yan. Yan na siya. Yummers! Kain tayo, guys. Then, dyan na yung rice ko, oh. Ready na siya. Minicrowave ko lang siya para mainit. Yum! Kain! Guys, nanonood pa rin ako ng lalo na sangre. Kanina nagsimula ako sa January 12 ata. Ngayon, January 22 na ako. So, hindi ganun kadami. To think na, like, buong araw ako na walang ginawa. Pero, yeah, I'm actually happy na wala akong ginawa. Naka-relax din sa wakas. Anyway, i-close ko na itong vlog, guys. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night. Good night. Good night.